Hello guys, magandang gabi ulit sa inyo lahat. Ito ulit si Mike Padua. Nakita ulit tayo sa ating weather analysis ngayong araw na po ng Miyerkules hanggang Biyernes, Abril 20 hanggang 22, 2022. At ito po ang ating Tagalog version, pinaglilingkod sa inyo ng ating website Typhoon 2000. Umpisa natin ang update, itong latest CraftSat ngayong araw na ito ng Miyerkules hanggang bukas Huwebes. At nakita po natin yung hanging silanganin ay patuloy na nagiging dominante sa malaking bahagi po ng Luzon, kasama po ang Batanes at Babuyan Cove Islands. At nagbibigay po ito ng maulap na papawirin sa halos malaking bahagi po ng Luzon na may mga posibilidad na may mga localized thunderstorms na po sa hapon at gabi at sa mga areas like sa mga mountainous areas po ng Northern Luzon. At dito naman po sa may Bicol Region, Silangan at gitnang Kabisayaan, kasama po ang malaking bahagi po ng Mindanao, ay nasa influensya po ito ng humihina na yun na surface trough. So ito po ay magbibigay ng mga isolated rain showers and thunderstorms pa rin, na po sa may Mindanao at ibang parte po ng Kabisayaan at maliit na areas po ng Kabikulan. So mag-ingat lang po sa mga kidlat, mga possible po ang mga flash floods at landslides kapag mayroon pong malakas na thunderstorms na bubuhos po sa lugar ninyo. At sa labas ng ating bansa, wala pa rin tayong natatanawan na low pressure area o posibleng bagyo na mamumuo sa loob ng 5 hanggang 10 araw. Subalit po ang American model, mayroon pong pinapadevelop na isang bagyo sa may within the Philippine Area of Responsibility east of the Philippines. Hindi po natin ito i-mention dahil po isang model lang po ito. The rest ay walang pinapakita. Lalo na po yung pinaka-reliable, yung European model ay wala pong pinapakita. So purely easterlies po, hanging silanganin ang posibleng magaganap sa ating bansa sa loob ng 2 linggo. Okay? Ang natatanawan lang natin dito na yon sa labas ng ating bansa mula sa Palau hanggang sa may Eastern Micronesia ay yung lumalakas na Intertropical Convergence Zone. Ito po ang area of or line of thunderstorms na nagsasalubong po yan dahil sa hangin mula sa hilagang silangan at timog silangan. So, yan po ang characteristics ng Intertropical Convergence Zone. It's a line of clouds na may mga thunderstorms sa ganitong panahon ng springtime or dry season sa ating bansa. At ito yung fast animation, so wala tayong masyadong ibabanggitin dito. So kita lang natin dito yung IDZZ, ay banda nandito siya. At dito naman po yung trough. And then yung easterlies naman po dito sa may Luzon. Nothing significant so far, okay? At ito po yung windy.com zoom in satellite animation. So nakikita ninyo, pagpatak na yung gabi, simula alas 2 o alas 3 ng hapon, may nakikita po natin tayong mga short-lived thunderstorms sa may pulubundukin po ng Cordillera at dito rin po sa may Ilocos region at sa may Eastern Visayas, Palawan, Mindanao. So ito po yung mga usual na mga thunderstorms kapag may surface trough o easterlies. Ito nga yung ulap ng part ng surface trough ay nalulusaw na po. At sa rain forecast naman po mula sa European model, ito po yung forecast sa loob ng 3 araw. So, bukas po ng hapon, Huwebes, sinasaan po natin may mga isolated rain showers and thunderstorms magaganap sa Luzon, Visayas at Mindanao. Magiging mas frequent po sa may Mindanao dahil po sa malapit po sila sa equator. Mas dominante po dyan ang mga thunderstorms sa mga ganitong panahon. At pagdating po ng Friday afternoon, ganun pa rin po ang situation. Isolated thunderstorms sa Luzon, Mindanao, and lesser chances of thunderstorms po sa may Palawan at Visayas. Pagdating ng Sabadong hapon, ay ang chances of thunderstorms sa Luzon ay babawas. At may mga smaller chances po sa Kabikulan, Mindoro, Palawan, Western Visayas, at magiging mas malalakas ang thunderstorms po sa Mindanao, lalo na po sa may Davao Region, Zamboanga Peninsula at Lanao Provinces. So, yan po ang magiging forecast sa ulan hanggang sa Sabado. At kung makikita natin yung total rainfall accumulation for the next 3 days, ito po yung forecast. So, most of the rainfall or thunderstorms
ay isolated po sa may Mindanao. The rest ay may mga short-lived thunderstorms naman po, pero isolated lang po ito tulad sa Luzon. Now, sa east ng Mindanao, ito na po yung intertropical convergence zone. Ito po yung mga heavy rainfall na posibleng maganap sa loob ng 3 araw. And ito naman po yung wind forecast. So far, sa wind forecast for the next 3 days hanggang Sabado, ay patuloy pa rin yung hangin silanganin sa ating bansa, lalo na po sa may eastern sections. So halos ito po yung dominant wind system na yung panahon ng hot dry season hanggang Sabado. Wala naman tayo nakikitang paikot na hangin mula po sa mga forecast for the next 3 days. And dito sa baba, yung IDCC, kita po ninyo, medyo nagko-converge po dyan ang hangin. At bago tayo magpaalam, ito ulit yung ating Global Tropics Hazards and Benefits Outlook ng Climate Prediction Center ng NOAA, issued every Wednesday. So ito po yung bago natin for the next 2 weeks. At for week 1, valid April 20 hanggang April 26, inaasahan po ang posibleng above average rainfall sa may Bicol region, sa may eastern sections po ng Kabikulan, Eastern Visayas at Eastern Mindanao. Dulot po ng hanging silanganin, and also with the effect of the La Nina. So nasa high confidence na matutuloy po ito. Samantala sa week 2, valid April 27 hanggang May 3, ang buong Pilipinas ngayon ay magkakaroon po ng high confidence ng medyo above average rainfall, dulot po ng easterlies at prevailing La Nina. Dito po sa may east ng Visayas at Bicol region, magkakaroon po tayo ng moderate confidence ng posibleng mabubuong bagyo o tropical cyclone formation sa second week, April 27 to May 3. Subalit ito po ay galing lamang sa isang computer model, yung American model, nagpapakita na may mag-form na bagyo po dyan. Kaya po on confidence level, dahil po yung European model hindi nagpapakita na may mag-form. So yung confidence level niya ay nasa moderate, nasa 50% or 50-50 ang probability na matutuloy. So hindi pa po ito sure. Malalaman po natin yan by next week. Okay? So far, ba ganyan, hindi natin masyadong binapansin yan dahil hindi po masyadong malakas yan o baka hindi matuloy. Okay, so yan po ang ating latest ngayong araw po ng Miyerkules. Babalik ulit tayo sa Biyernes upang ibigay natin ang latest sa ating panahon dito po sa bansang Pilipinas. At again, huwag niyong kalimutan mag-subscribe sa ating channel at i-like ang mga videos natin as well as click the notification bell kung gusto nyo malaman ang pinaka-latest update po sa ating panahon o may mga bagong videos tayong ilalabas. Again, mula sa Typhoon 2000, ito si Mike Padawan nagpapaalam. Mag-ingat po tayong lahat. Be #Weatherwiser. At maraming salamat po sa pagpunod nyo sa aking channel. Good night po sa inyo lahat.